Magandang araw mga katambay, welcome sa ating Photoshop tambayan tutorial. So ngayong araw na ito, papakita ko sa inyo kung paano natin ginawa itong ating project for today, ang ating curve text sa Photoshop. Kung paano siya ginawa, kung paano natin in-apply yung mga blending, mga layer style sa project natin ito. Inyong panoorin at ating simulan. So let's do it. Hello again mga katambay. Ang una natin gagawin at meron tayong dinownload dito na isang plywood or wood, no? Punta tayo sa ating text tool at mag-type tayo. Siyempre, so lagay natin ng Photoshop. So lakayan natin, size natin siya, resize, move tool, then lagay nyo yung mouse nyo rito, patakin nyo, hold your shift key, ganyan. Tapos nya na tingin tayo ng ibang font natin na pwedeng magamit na ating project. Subukan natin to. Yan. Katapos ng mga katambay, ipalitan natin yung color nya. So gawin natin siyang white. Dito tayo sa ating color picker. Lagyan natin white. So tapos sa ating gawing white ang ating font, set natin siya as multiply. Punta tayo sa ating blending mode, multiply. So hindi nyo na siya nakikita, no? So ngayon pupunta tayo sa ating blending option or layer option. Double click nyo rito para lumabas yung kanyang layer style. Ito tayo sa ating bevel and emboss. Sa bevel and emboss, gagawin natin ay ang style natin ay outer bevel. Ang ating technique ay chisel hard. Ang distance or angle niya so ang direction niya is up. Ito lagay natin dito mga katambay sa 120. Size, ang size niya ay 10. Ang angle niya is negative 45. Katapos ito gawin natin 32. So kayo timpla-timplahin nyo rin kung ano yung ang inyong matitipuhan, ano? So ang highlights niya ay overlay. Tapos ang shadow mode is multiply. So ito, natin 100 lahat. So tapos niyan, ang next natin pupuntahan ay ang inner shadow. Sa inner shadow natin, maglalagay tayo ng opacity na 6. Ang distance niya, lagay natin ay 51. Choke niya is 59. Ang size niya is 93. Tapos, tignan natin ang itsura. Yun, parang na siyang curve, ano? So, dito pwede nyong
i-adjust kung ano yung gusto nyong maging dito sa bevel and emboss. Parang di maganda yung font natin, ano? Palitan natin. So pwede pa rin tayo magpalit ng font habang kung ano yung gusto nyong matipuan na font. Ito, maganda to. Balitan lang natin. Ganyan. So, ganito ang paggawa ng curved text sa Photoshop. So, ngayon mukhang yung shadow natin or yung natin kung walang inner shadow na tsura. Adjust natin itong angle natin. Mukhang mas okay ito, no? Adjust natin yung size. Yan, pwede nyo laruin mga katambay, ha? So, ganyan ang paggawa ng ating curved text. So, gusto nyo adjust yung color ng ating wood. Dito tayo sa ating adjustment layer or blending option or layer option. Ito tayo sa ating curves. Adjust natin dito. Ayan. Okay na yan. So, Photoshop. Tapos mag-type. Kunin yung type tool nyo. Gusto nyo mag-type ng panibago. Lakihan natin. Ayan. So ngayon gusto nyong copyin yung layer na to, yung ginawa nating effects dito. Gawin nyo lang, right click. Punta kayo sa copy layer style. Tapos punta kayo dito sa tambayan. Nasa yung tambayan. Right click, paste layer style, no? Mas madali makopya, di ba? So para hindi na kayo mag-type, Ctrl J nyo na lang, duplicate, ganyan. So pinakita ko lang yung paano yan. So meron tayong isa, no? Photoshop tambayan tutorial. Saan natin sample? So meron tayo dito sa pang kahoy. Pwedeng i-drag nyo na lang siya papunta ron. Ganyan. So save muna natin itong unang sample natin. So, file, save as, sa desktop natin lagay. Then, click OK. So, meron tayong sample number 1 sa ating tutorial. So, dito naman, so gawin natin siyang digital, pero baguhin natin yung font.
So para makita yung ating digital, adjust natin yung kanyang layer style. Adjust natin tong bevel emboss. Adjust natin yung kanyang inner shadow. So kung nakikita nyo, para siyang transparent, ano? Digital Creatives. Double click, Control J nyo na lang para ma-duplicate. Then type nyo yung pangalawang word. Yan, Digital Creatives Philippines. Control J para ma-duplicate. So hindi na kayo gagawa ng panibagong blending or magtitimpla. Gawin natin 1, 2, 3 Philippines. Yan. Tama ba spelling? So yun lang mga katambay ang ating project ngayong araw na ito. Ang paggawa ng curves, text sa Photoshop. So dapat parang hindi siguro makita yung guhit sa taas. Yung mga guhit ng kahoy, maganda yung subukan natin, ha. So kung naka-inner emboss, mas okay itong si smooth, ha. So dito nakalagay ang kanyang technique ay smooth. So yun, sana meron kayong nakuha, napulot at subukan nyo rin sa inyong project ang ating ginawang project ngayong araw na ito. So yun lamang pa mga katambay. Hanggang sa muli, huwag kalimutan na mag-subscribe kung hindi ka pa subscriber, mag-like and share at i-click ang notification bell para na-notify ka sa ating mga bagong video na ina-upload. Yun lamang po. Salamat po at bye-bye!